Okay, hey, good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag walk with land channel. Welcome and welcome back to our channel. So before we continue, guys, no, let us just honor our subscribers. There are now 5,539. Yes, indeed. 5,539 subscribers. Thank you. Thank you so much. Okay, so meju the bawasen tayo because no? kahapon ano na nanane. Eh? Five thousand five hundred fifty one, no. So, para nabawasin tayo ng mga eleven subscribers, no. So anyhow, thank you so much. <laughs> and all these subscribers are located around the world, and each continent that we have, we have a subscriber or subscribers there. Okay, so and if you want to become part of this family, please do. Subscribe now so that you can be part of the family and you can help me and also the channel to maintain and sustain this channel for me to continue all of these things that we are doing. All right. So again, uh, for this time around, let us discuss no, um, the political insights, no, or let's, um, let's have uh, political insights with regards to the trust ratings. Of the vice president, no Sarah Duterte, and of course we will be mentioning also the uh, uh some of the ano, uh some of the, ratings, no, of the, um, some of the ratings of the some of the ratings of the four government officials the highest four government officials okay but let's start with the ano, Let's start with the uh, Sara Duterte first, the uh, Vice President of the Republic of the Philippines. uh, lagi natin sinasabi dito, guys, no, na si uh, uh si Sara Duterte ay talagang uh, by default ano na yan, uh, uh, for president na yan sa 2028. Okay? Why? Kasi yung ano po, no, yung yung boto na nakuha niya, siya yung pinakamalaking boto, no? Among those candidates, including no, including the president of the Philippines. Usually, ang una talaga ang presidente, no? Dinadala niya yung vice president, no? Pero ito, tingin ko baliktad, no? Ang nagdala kay presidente ng Republika ng Pilipinas ay si vice president. Okay? Now, in point siya, no? Bilang ganti, um, in point siya bilang sekretary ng Department of Education, no? Ang una nga niyang gusto ay yung DNP, Department of National Defense pero siyempre, for obvious reasons hindi hindi na hindi inappoint ni presidente si vice president John. Okay? Now, si president, okay? Uh ano naman, no? parang majority of the Filipinos uh, pinagkakatiwalaan siya, no? Kahit yung approval rating mataas din naman, no? Uh pero si vice president among the four uh, si presidente, no, Marcos, vice Pre uh, si sino ba ito? Senate President Subiri, si um, si Speaker Romualdez, no? Among the four, siya yung pinakamataas ng approval at saka yung trust ratings, no? So, wag ayahan na natin yung disapproval niya, may mga disapproval din kasi. Pero siya talaga yung pinakamataas, okay? In spite of the challenges that she has received, no? From uh, the operations, no alleged operations of the Uh, House of Representatives, no? Hindi masyadong friendly sa kanya, nawala yung confidential fund. Uh, tapos yung uh, nagkaroon uh, nakakita ng butas ang Makabayan Black and then they formed uh, an official, no? An official uh, they formed an strategic uh, uh, strategic alliance, no? Between the how ah uh, between the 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 parties between the parties in the House of Representatives. Okay? So, yun yun. All right, in spite of that. Hmm. Kaya nga, and then, ito pa, ano si Speaker Romualdez ay walang ano, no? Is siya yung pinakamababa and hindi siya yung majority. Yung nakuha niyang trust rating sa not majority of the Filipinos, sample lang naman yon ay hindi siya pinagkakatiwalaan. Something like that. No? According to Pulse Asia, uh, Pulse Asia Survey. Okay, so ang ano natin dito, mali eh, mali yung ano, uh, strategy, kung, may strategy man si Speaker Romualdez, kung sino yung nag advise sa kanya, na tirahin na agad, si, tirahin na agad si Vice President Sara Duterte. No? Uh, obvious na obvious naman eh, no? na ganon. Um, dapat, di ba, nag, -tay, nag-extend tayo ng courtesy, something like that. And then, iyan na natin kung yung trabaho ba, trabaho ba ni ni Sara Duterte ay maganda o hindi. Yun lang ang magpapaano no, magpapa uh, magpapatunay na later on no, kung tatakbong presidente yan, no, o kung si Speaker Romualdez or magano na no, uh, Speaker Romualdez should perform well. Hindi yung sisiraan, okay? Magtrabaho ng maayos, okay? Yung yung mga batas na yan, etc. O pwede naman umikot, no, ipaalam sa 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 mga taong bayan kung ano ang ginawa ng House of Representatives para bumuti ang lagay ng mga bawat Pilipino. Okay? Pag sinabi natin bawat Pilipino, hindi lang ito, no? hindi lang ito yung mga mahihirap, no? kundi yung mga middle class. Alright? Yung mga, yung mga, tawag dito, yung mga middle class, yung mga uh, higher, um, mga mayayaman din, sa like that. No? True infrastructures, uh, social development, etc dapat bantayan din, no? Bantayan din yung mga local government units. Okay. Ayan, katulad dyan sa ano, no? Dyan sa area ng bandang eastern part of Metro Manila. Bantayan din yan, no? Okay? So, something like that. Sino kaya ang pwedeng, ano? Alright? So, sino kaya pwedeng maglaglag kay, kay Sara Duterte? Parang wala na, eh, no? Tingin ko, ano na yan, kasi tuloy-tuloy na yan yung trust ratings na yan. Pero ano naman, no? para lang ano tayo, magkaroon tayo ng isang, isang tang ano, no? may kinausap tayong kaibigan, no? mga kaibigan, no? sa, sa DepEd, no? hindi na lang natin papangalanan. Okay? So wala pa silang increase. Okay? Wala pa silang increase, wala pa silang ano, ha? Ah? Tapos, ano pa ba? Yung Uh, ang daming pinapagawa daw no pero in fairness to Vice President naman no talagang nag-iisip siya para paano i-improve ang sistema kalidad ng Department of Education yung public school system something like that no si ano si Vice President ang kanyang uh, consultant ay si Briones. no si Briones ay isang dating ano kal kalihim ng DepEd no during the time of the pre uh, presidency of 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 uh, Rodrigo Roa Duterte. Okay? Ayun. Okay, so maraming ano no, maraming talagang ano no, among the four. Imagine this, among the four, among the four uh, public officials, no? Si Vice President ang pinagkakatiwalaan ng buong bansa. Okay? Uh, majority of the Filipinos uh still trust Vice President Sara Duterte. Kayo ba? Kayo ba guys, no? Pinagkakatiwalaan niyo ba si Vice President Sara Duterte? Alright, kung pinagkakatiwalaan niyo, ilagay niyo diyan bakit? Why? Eh pag hindi niyo naman pinagkakatiwalaan, ilagay niyo diyan sa comment section, bakit? Why? Okay, so ganun lang po, no? So okay, lahat po 'yan tatanggapin natin. Kung napapansin niyo, pwedeng pwede po kayo mag-comment diyan. Pwede niyo rin pong i-share ito. Okay? Kasi yung opinion niyo po ay talagang napakahalaga. Hindi po natin i-filter 'yan, no? Unless otherwise, magmumura na kayo. Ha? YouTube people mismo ang magfi-filter niyan, no? Nababasa ko nga din po yung mga ano eh, mga mga ano eh, no? na filter ni ni YouTube, no? Thank you so much YouTube for that, no? no? May mga nagmumura, may mga ano uh, ay hindi po maganda 'yan, no? Pero pag kunari, against kayo sa akin, dun sa mga ano, hindi po personal, ha? yung mga sinasabi ko, okay lang po. No? Kung gusto niya naman, okay lang din po. No? Kung may sarili po kayo opinion, okay lang din po. No? Sasagutin at sasagutin natin yan kung may mga panahon tayo. Okay? So maraming salamat po sa inyo guys. Thank you, thank you so much for all the support. Ha? No? ano na po tayo, mag-aapat na taon na tayo. No? Twenty Actually, oh, mag-aapat na taon na po tayo sa April. Four years. Four years of having a YouTube channel. Okay, sige. That's it for today. Thank you. Thank you so much, guys. God bless you all. Bye-bye.